Welcome back sa ating YouTube channel, ang channel na para sa inyo na makapag-share tayo ng ating kaalaman sa naging karanasan natin sa pagre-repair at pagde-DIY. May paggawa sa atin na Sony yung kanyang brand, 55 inches, Android TV na siya. Yung kanyang model number naman, focus ko lang muna. Model number, KDL-55W650D. Share ko lang sa inyo ang naging problema ng unit na to, kung paano ko siya nasolusyunan. Baka makatulong sa mga hindi pa naka-encounter ng ganitong klaseng problema. Ang problema ng unit, may sound naman siya, may backlight, kaya lang wala siyang picture, wala din siyang display. May delivery tayo na order natin na pizza. Kaway naman dyan. Ayan. Dumating yung order natin na parts galing Shopee. Mga kapasitor siya para sa washing machine. Mostly na ginagamit ko ng mga parts galing talaga sa online dahil nga dito tayo sa isla ng Boracay. Wala kasing electronic supply dito sa amin. Wala tayong mapagbilhan ng mga pyesa. Kaya madalas sa online ako nag-order. Sabi lang natin to, balik tayo sa ginagawa natin. Kung napapansin nyo, yung pinaglalagyan ko ng malaking TV na to, dito lang siya nakalagay. Kaya na yung pinagpatungan ko sa kanya. Ang importante kasi niyan, yung frame makapatong lang siya, okay na yan, kabilaan, ganun din dun sa kabila. Kasi yung pinagpatungan ko, mahaba naman yan, hanggang dito, yung frame niya, ayan, nakapatong naman, at saka nakapatong din naman dito sa kabila. At saka itong pinagpatungan ko, matagal ko na rin gamit yan, okay naman, wala namang nabasag na panel. Mayroon naman akong ginagamit na lamisa, ayan o. Kaya lang maliit, hindi kakasya yung ginagawa natin na 55 inches. Ang kakayanin niya lang kasi nasa hanggang 40 inches lang, 32, pwede na dito. Yun kasi sobrang laki na, kaya hindi na natin mailagay dito sa ganito kalaki na lamisa. Kaya ang ginawa ko, dito na lang. Kaya ganyan kalapad yung lamisa ko kasi alanganin kasi yung space ko dito sa shop. Mas maganda sana kung medyo malapad-lapad pa siya. Pero yan, okay na rin kasi tested ko na rin siya. Marami na akong ginawa na dito ko lang pinatong yung mga umaabot nga ng 65 inches. Okay naman. Naambon kaya pinaba ko muna yung trapal natin. Ayan o. Bali itong ginagawa natin, nagawa ko na ito kagabi pa. Tinakpan ko siya pero hindi pa ito nakatornilyo. Kasi nga bala kong i-share sa inyo. Ibahagi ko kung ano yung ginawa ko dito na nag-normal naman siya. Buksan ko lang. Ganyan ang laman ng ganitong model, yung kanyang power supply, mainboard, yung kanyang tiko naman. Hindi na ako nagbukas dito sa kanyang topboard kasi dito ako nagsimula, nagtry ako dito mag-trouble. Kadalasan kasi sa mga ganitong klase na trouble na okay naman yung kanyang sound, wala siyang picture, wala siyang raster o di kaya walang display. May kinalaman sa panel o tinatawag nating panel issue. Ang unang ginawa ko, nagtry ako mag-hang dito sa kanyang lip side na ribbon wire, yung papunta dito sa kanyang top board. Ito naman yung kanyang right side. Ang resulta nung nahang ko siya, nagkaroon siya ng display, nagkaroon din siya ng raster. Kaya lang half lang siya kasi nakahang yung kanyang lip side. Ang ibig sabihin, ang kanyang problema nang gagaling dito sa kanyang lip side. Yung kanyang kabila, hindi ko na siya inalis o subukan ihang kasi nga lumabas naman yung resulta na okay naman yung kanyang right side. Focus lang tayo dito sa kanyang left side kasi nga dito galing yung kanyang problema. Hindi ko na siguro uulitin kasi gawa na to. Bali ang gawin ko na lang, i-explain ko na lang sa inyo kung paano ko ginawa, kung bakit na ganito yung procedure na ginawa ko sa kanya. Unang ginawa ko, nagtry ako mag-tape dito sa kanyang mga signal. So ang unang ginawa natin dyan, nag-tape tayo magmula 1 pin hanggang 14 pin. Kaya lang, ang naging resulta, okay naman, lumabas yung kanyang display, nagka-raster naman lahat. Kaya lang, ang naging problema niya, kada 5 seconds, nag-i-slow-mo yung kanyang raster. Hindi pa rin normal. Kaya ang ginawa ko ulit, sa pangalawang pag-tape ko, nagsimula ako dito sa kanyang 1 pin hanggang yung Saika 17 pin. Ang kanyang naging resulta naman, nagkaroon siya ng mga malalaking bar lines. Kaya hindi rin pwede. Trying error talaga yung ginawa ko dito. So yung 1 to 17 na yon inulit ko. Bali ang ginawa ko, binabaan ko siya. Ginawa ko na lang ng 1 to 10. Bali ang nag-tape ako magmula sa unang pin hanggang sa ikasampung pin. Nag-try ako kung ano ang naging resulta. Kaya lang, nagkaroon pa rin siya ng mga malalaking bar lines. So hindi pa rin siya okay.
Ang next na ginawa ko, yung blocking ko na 1 to 10, inorong ko na lang papuntang 14. So ang blocking ko na tape na pang 10 pins, yung pinakadulo niya dito nakalagay sa ano, sa 14 pins, and then ayan may ano siya, oh, may blanko siya kasi dahil sa 10 pins yung tape natin na ginamit pang block hanggang dun sa ika 14 pins. So ang nangyari, magmula 4 to 14 pins yung na-block natin. Ang kanya naging resulta, nag-okay siya. Nawala yung kanyang slow-mo at saka yung kanyang display, normal talaga. Nagkaroon siya ng raster. Wala naman siyang bahid na ano, kung ano-ano na mga hairlines o kung ano, basta normal na. Normal yung kanyang kinalabasan. Ang ibig sabihin, tumino siya doon sa last ko na blocking na 10 pins yung na-block ko. Kaya lang nagsimula ako dito sa 4 pins hanggang sa 14 pins. So ito na yan, focus ko lang. Yan yung blocking natin. Bali, 4 na pins yung nabakante. So, bali 10 pins yung na-block natin. Papunta dito sa ika-14 na pins. Yan yung pinaka-final na ginawa ko dito. Nasilip ko na yung screen niya. Okay naman. So, hindi ko maipakita sa inyo kasi nga yung TV natin nakataob. At yung lamisa kasi natin masyadong alanganin. Makitid kasi siya. Kaya ang gawin ko na lang, itatayo ko na lang. Tatakpan ko muna para ipakita sa inyo. Testing tayo. May cable na pala to sa likuran. At saka yung saksakan, nakaplug na rin dito sa ating outlet. I-on ko na lang. Ayan, may power na tayo. Nagkaroon na rin siya ng indicator light. Antayin lang natin yung kanyang picture. Ayan, yung kanyang Sony. Ayan, no? Yan ang resulta sa blocking na ginawa natin. Nag-block tayo ng 10 pins hanggang dun sa 14 pins. Hindi ko siya maipakita ng buo kasi nga baka makapiright tayo. So ganyan lang. At least okay na siya. Pwede na siya mapanooran ulit. Hanggang dito lang tayo. Maraming salamat nga pala sa oras nyo. Sana nakatulong sa inyo ang ginawa nating video. Bye-bye.